So, nagbalik ka mag-drive. Learning guide. Wow! Something la. Very good. Very good la. Something la. Gawa ko rin. Nambisa ka yung paggawa, Soy. Ayan, ibigay making linking gatang gagawa para supportan tala rin ding small business kay. Ayan, no? Something da. Ayos la. Nice. Something lang pagregalo. Nga, Soy. Dunagyan naman kayong kay. Isang kain to, Peter Bag. Peter Bag. Balikan ko na lang kay Bat. Dumurot na pa naman. Dunagyan na naman kayo ng SM. Manyalita mo para kayong Christmas party da rin kay. Okay mo mag-Christmas party kasi para-pareho na kayo ng taga-sakong bato at saka malapit kayo mo naman. Makaba yung pila kitang kain eh. Oh. Pila ya ba yun eh? Alyo. Pila ya ba? Makaba yung pila kita at na dumalang kayo sa supermarket. So, yan blue taxi nung kahit yung Pampanga dahil naman kanyan. Blue taxi. Sabala mo nagkapatay-patay pa. Okay, ini alam pila ka rin makaba. Okay, ini na dumalang na. Sabintagin kahit. Mamalengke kaya po. Makaba yung pila kayong Uniqlo. So, oh. Ayan o. Paglagi tayong Beyblade pagdagalo itong pagmakan ko Beyblade ko ng green so tama ng atin pa Buray nito, lirik ko na lang. Green yung buray ng ano. Ang ayon manager size. Buti naman din explosive blade. Package. Wala na itang magkay, so itang mamalo sa regalo. Gift wrap. Gift wrap. Kaya balin tayo. Ang nagdaan ang ano kayo nito blade. Yung bullet kasi 7 ang tama niya din ito ito gift wrapping naman pala mag-gift wrap naman pala ito niya din paper bag naman Kaya latang masyadong December lang sa dito. Nalalakaan yan, no? Wala ng logo eh. Thank you. Nasa dito ang 2-5 years. Ito yung siguro yun. So yun, ang balik ko, babaw naglaway akong kari. Pang-sulu kayong kari. Itong unboxing area tama. Sana, nakikita mo. Makabay pa rin yung pila kayong kari. Yun na diba? Ang malasoy. Arena. Yung tama cyber zone. At yun na kayong kunay gaming pad. Itang tray. May dati pa rin. Light para sa itang kahit unboxing yun is all yun yung pantamiting habi ako hindi wala ako naging sa kaning kaya luwang gamit Red Hot Chili Peppers ay tapin nyo mabayat ha pala niya mabayat yun nga toling napanyalita mo para ka rin admins ng pukaratang rin tricycle at din kayong salon yun, o rin kayong maraya admins ka medyo masakit-sakit ng itulak na okay na okay na
Malagad mo lang. Sa mountain. Oh, itametong. Ito naman niya ang itametong. So yung uling mabayad kitang card, paninayon ko niya yung misis ka rin, naduwang card kasi may pagyugat ang meto mo rin, talagang din kaya panitan mo rin namin. Babae, nagsakit bulak, kaya hindi na akong misis ka rin. Ito niya mo pala. Kitang kaya, magkaya na kayo, mag-hazard na ako. Yung bayad, nasa programa. Sorry, pinita na naman mga in Lomi House. Available pa. May minute ang HDMI pero ako nag-minute. Malimit yung pag na ko papakay niya soy ayan soy Ayaw ka. Yan na. wah uli na saan mo po maninit parang pa pagdyan ang walang rice gusto tayong bagya yun nga soy papa social media para kayo sige ganda marinig kayo sulat na wah ako lang ito na yun nga soy may kauli na kami lagyan ko na itang salita mong car cover ganyan ganyan yan sa pakiyang kailala mo bang yun may lubing problema mo kanyan po tayo nga sa paninisa na yan tsaka ita kasi tuman okay ya sana yun yung sakit lalagi o tapapamagla ko nandiyan mo namang kasakit makakain niya no? Makakain mo rin gamat sakit mo rin kayong gamat since iba tackle wall so kailangan tayong magdilo dilo uling syempre handa ng madalang virus kayo Bella time to bantay-bantay Gina Bella out very good bantay ka yan ha may panginisan yan kininis mo yan pututan da kayo ki don't even think about it okay Bella no out hindi ka pwedeng pumasok mamaya na kain kami ito soy may kapandilo tayo na ngayon lupa tamong basang sisi at ipaip ko neta alagyan ko ninyo itang yan alagyan ko ninyo kay bat ano pa yung tayo yung pamiyata mo panregalo o rin ditak mo yan panregalo tamo kay bat rin pa yung para kareng admin sampo kareng magobra kayong salon central board para kareng taping mata ng din ini at grocery syempre natural yan kayong kain natural yan kayong Christmas party so ito mo soy ipakit ko lang mo rin darap tami